Bakit ngayon ka lang umuwi? Oo, bakit? May problema ba? Subukan mo lang magsumbong kay Ma'am Mitch. Kung hindi, malalagot ka sa akin. Di naman ako kagaya sa'yo, sumbongera. Aba, sumasagot ka na sa akin. Abby, sinasabi ko lang naman yung totoo, na hindi ako katulad mo. Sige na, magtrabaho ka na. Pagkatapos mo nga pala, maglaba ka na. Ano? Di ba trabaho mo yun? Bakit? May angal ka? Baka gusto mong baliktarin kita. Ikaw ang susumbong ko kay Ma'am Mitch na lumabas at inumaga na ng uwi. Sige na, maglaba ka na. Grabe na talaga ang ugali ni Abby. Hindi na tama to. Hello, Myla? Kamusta kayo dyan? Okay naman po kami dito, ma'am. Maglalaban na lang po ako mamaya. Ano? Hindi ba gawain ni Abby yan? Ay, opo, ma'am. Nakatulog pa po kasi siya. Bakit? Hapon na, natutulog pa siya? Akala ko naman maaasahan niyang Abby na yan. Huwag na po kayong magalit, ma'am. Ayos lang naman po ako. Baka puyat lang po siya. Hindi pwede yan. Humanda yan sa akin bukas, pag-uwi ko. Ako, lagot si Abby kay Ma'am Mitch. Wala kasi sa ayos si Abby. Bahala na. Hello po. Ano po? Nasaan po si tatay ngayon? Sandali lang po. Magpapaalam po ako sa amo ko. Myla, hindi ba bawal gumamit ng cellphone habang nagtatrabaho? Abby, wag mo akong isusumbong kay Ma'am Mitch. Emergency lang. Bahala ka nga dyan. Baka magalit na naman sa akin si Ma'am Mitch pag nagsumbong si Abby. Si tatay, sana ayos lang siya. Wala pa naman si Ma'am Mitch dito para magpaalam ako. Oh, Myla, tapos ka na ba maglinis dito sa bahay? Bakit hawak mo yung cellphone mo? Hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo na huwag ka gamit ang cellphone habang naglilinis dito sa bahay? Kasi po ma'am, emergency lang po kaya ako po sinagot. Yan ang nga sinasabi ko eh. Dapat hindi ka humahawak ng cellphone para nagagawa mo yung trabaho mo. Ma'am, papaalam lang po sana ako. Dinala po sa klinik ang tatay ko. Tapusin mo muna yung ginagawa mo. Tay? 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 Anak, Tay, ano pong nangyari sa'yo? nahilo lang naman ako anak kanina, kaya dinala ako ng kumpare ko sa klinik. Ayos na po ba yung pakiramdam nyo ngayon? Tumaas lang naman ang dugo ko anak, pero may gamot naman silang binigay sa akin. Huwag ka na kasing uminom, Tay. Nakakasama ang alak sa katawan nyo. Yun nga ang gamot ko anak. Tay naman, huwag po kayong magbiro. Seryoso po ako. Alagaan nyo po yung katawan nyo. Oo anak, hayaan mo, para sa'yo. Iiwasan ko ng alak. Mabuti naman kung ganun, Tay. Ito po pala yung pera. Bili nyo po ng gamot nyo kung kailangan nyo po.
Ang laki naman nito, anak. Tay, naipon ko po yan. Gamitin niyo muna. Basta po, bawal na kayong uminom ng alak ha. Oo na, sabi mo eh. Teka, kumain ka na ba? Opo tay, hindi na rin po ako magtatagal. Aalis na rin po ako. Baka hanapin po kasi ako ng amo ko. Ah, ganun ba anak? Sige, mag-iingat ka ha. Sige po tay, basta kumain po kayo ng masustansyang gulay ha. Alis na po ako. Sige anak, mag-iingat ka. Sige po. Ang tagal naman bumili ni Myla sa tindahan. Oh, Myla. Saan ka galing? Ba't 2 oras kaya yata bumili sa tindahan? Huwag kang maingay, Abby. Dinalaw ko lang ang tatay kong may sakit. Totoo naman kaya ang sinasabi nito. Mamaya ka lang, susumbong na talaga kita kay Ma'am Mitch. Oh, Abby, Myla, bakit nandiyan kayo? Tapos niyo na ba ang mga gawain ninyo? Ako po, Ma'am Mitch, tapos na po. Ewan ko po dyan kay Myla. Ma'am Mitch, tatapusin ko na po ngayon yung trabaho ko. Paano pong matatapos si Myla? 2 oras po siyang nasa labas. Ano? Bakit? Saan ka nagpunta, Myla? Ano ginawa mo? Ang totoo po niyan, dinalaw ko lang po ang tatay kong may sakit. Bakit hindi ka man lang kasi nagpaalam sa akin? Bakit kailangan mo pang tumakas? O sige na, gawin mo na ang dapat mong gawin, Myla. Ikaw, Abby, linisin mo ang banyo ko. Bakit po ako? Kay Myla pong trabaho yun. Ako na lang po mamaya, ma'am. Tapusin ko lang po yung mga gawain ko dito. Hindi, si Abby na Myla. Maliligo na kasi ako mamaya. Sige na, Abby. Sige na nga po, ma'am. Sige na, Myla. Tapusin mo na yung mga ginagawa mo. Sige po, ma'am. O, Myla. Nasaan si Abby? Ma'am, baka nasa kusina po. Ma'am, bakit po? Aalis pala ako. 2 araw akong mawawala. Kayong 2 ang inaasahan kong magbantay dito sa bahay, ha? Makakaasa po kayo, ma'am. Ayos, makakaalis ako mamayang gabi. Ma'am, huwag po kayong mag-alala. Kami na pong bahala ni Myla. Enjoy po kayo sa pupuntahan nyo, ha? Sige, yung mga bilin ko, ha? Lalo na sa gabi. Huwag kayong aalis at huwag kayong magpapasok ng kung sino-sino lang dito. Sige po, ma'am. Mag-iingat po kayo. Sige, aalis na ako. Mukhang hindi ko gusto ang ngiti ni Abby. Parang may balak siyang gawin. Hello? Wala dito si ma'am. Mamayang gabi, magkita tayo sa dating tagpuan. Sige na. Bye. Sinasabi ko na nga, Abby. May balak si Abby na tumakas. O, Abby. Bakit ngayon ka lang umuwi? Oo, bakit?
May problema ba? Subukan mo lang magsumbong kay Ma'am Mitch. Kung hindi, malalagot ka sa akin. Di naman ako kagaya sa'yo, sumbongera. Aba, sumasagot ka na sa akin. Abby, sinasabi ko lang naman yung totoo, na hindi ako katulad mo. Sige na, magtrabaho ka na. Pagkatapos mo nga pala, maglaba ka na. Ano? Di ba trabaho mo yun? Bakit? May angal ka? Baka gusto mong baliktarin kita. Ikaw ang susumbong ko kay Ma'am Mitch na lumabas at inumaga na ng uwi. Sige na, maglaba ka na. Grabe na talaga ang ugali ni Abby. Hindi na tama to. Hello, babe. Kamusta ka na? Nasayahan ka ba kagabi? Oo naman. Sobrang saya mo nga kasama. Sana nga maulit pa ulit. Hello, Myla? Kamusta kayo dyan? Okay naman po kami dito, ma'am. Maglalaban na lang po ako mamaya. Ano? Hindi ba gawain ni Abby yan? Ay, opo, ma'am. Nakatulog pa po kasi siya. Bakit? Hapon na, natutulog pa siya? Akala ko naman maaasahan niyang Abby na yan. Huwag na po kayong magalit, ma'am. Ayos lang naman po ako. Baka puyat lang po siya. Hindi pwede yan. Humanda yan sa akin bukas, pag-uwi ko. Ako, lagot si Abby kay Ma'am Mitch. Wala kasi sa ayos si Abby. Bahala na. Myla? Nasaan si Abby? Ma'am, nasa kwarto po niya. Ano? Abby? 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 Si Ma'am yun ah. Bakit ang hali na nasa kwarto ka pa rin? Ma'am, kasi po, Kahapon tumawag ako kay Myla. Sabi niya nandito ka lang daw lagi sa kwarto natutulog. Siya pa nga ang gumagawa na dapat ay ikaw. May kanya-kanya kayong trabaho, di ba? opo ma'am. Binabayaran kita, hindi para humilata lang dyan. At ipa ako sa iba ang mga trabaho mo. Ma'am, pasensya na po. Total, nagagawa naman ni Myla ang mga trabaho dito sa bahay, kaya siguro pwede ka na umalis. Ma'am, kailangan ko pong kumita ng pera para sa nanay ko. Oh, yun naman pala eh. Eh bakit tatamad-tamad ka? Ma'am Mitch, nakikiusap po ako sa inyo. Bigyan niyo pa po siya ng isang pagkakataon. Opo ma'am, bigyan niyo po ako ng isang pagkakataon. Hindi na po mauulit. Para na lang po sa nanay ko. Sige na po, ma'am. Pumayag na po kayo. Kawawa naman po si Abby. Sige, bibigyan pa kita ng isang pagkakataon. Pag inulit mo pa, papaalisin na talaga kita dito. Opo ma'am, pangako po, hindi na po mauulit. Salamat po. Ikaw naman kasi. Salamat sa pagtatanggol mo sa akin, Myla. Pasensya ka na kung lagi kitang sinisigawan at sinusumpong kay ma'am. Wala yun. Ang importante, nagbago ka na. Dahil ang masamang gawain, may balik yan. Mabuti na lang mabait si Ma'am Mitch kapag bigyan ka pa. Kaya nga eh, muntik na talaga ako mapalayas. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo, Myla.
Ayusin mo na kasi ang trabaho mo. Binabayaran tayo dito ng maayos. Oo, Myla. Pangako. Salamat ulit ah. Wala yun. Mabuti nga, may amo tayong hindi malupit sa mga katulong. Hindi tulad ng iba. Sige na, gawin na natin yung trabaho natin. Sige, tara.